guys welcome to psychology of freedom so this time typing episode ulit and ang ita-type natin si Dingdong Dantes ang nag-request niyan si Core or Kore so i'm not sure how to pronounce your name pero thank you so much for requesting this eto 'yung request mo ita na natin si Dingdong Dantes so syempre let's start with ano ba 'yung sistema na gagamitin natin syempre itatrack natin 'yung cognitive functions niya uh, TIFE user ba siya or TEFI, SINE user ba siya or SENI, and then yung interaction style niya, direct ba siya or informative, responding ba siya or initiating, movement ba siya or control, and then yung temperament niya, abstract ba siya or concrete, affiliative or pragmatic, systematic or interest-based. Interest, base, interest based. and then dun sa last, yung type grade Through this type grid and through process of elimination, in narrow down natin kung alin talaga siya dito sa 16 types. So, ayan. Let's start with this video. Uh, lumabas ang balitang ito, uh, nasa social media. Ikaw ba ay may anak kay Lindsay Dever? Wala po. Hindi totoo ang balitang ito? Hindi po totoo pag pa natin doon, kasi four years ago pa ito eh, uh, nag-resurface na naman. Um, tell us what you want to tell us about this. At bakit mo binabasag ang iyong katahimikan ngayon? Um, sa totoo lang, eh, dito nagdadalawang isip talaga ako uh, kagabi kung... kung uh... Ang tanong ni Tito Boy, bakit mo binabasag ang iyong katahimikan. Pero he answered through a story. Pinag-iisipan ko kagabi. This is the story, right? And then, uh, introverted sensing. Kasi um, this is what I did in the past. Past experience. And so far, mm, um, I cannot tell yet. Pero sige, let's see. Sasabihin ko ba? O masasabihin ba ako about the, the, the topic and the issue? Kasi alam kong baka tanungin ninyo eh. Ngayon eh. <laughs> kung baka tanongin ninyo that's um, abstract um, being aware of what could happen before before it even happens so and also that's extroverted intuition pre prediction about the future di ba And uh um, nga atinanong mo nga Pero and my yeah, informative Para sa akin po kasi dahil may mga tumatawag na po sa akin mga kaibigan ito yung na-experience ko, may, may mga tumatawag sa akin, introverted sensing. Mag-anak, yung mga nagmamalasakit po sa akin. And I think, because and and because I have a, a responsibility dito sa aking mga mahal sa buhay, sa aking mga kaibigan, a I have a responsibility. When someone is talking about responsibility, duty, and obligation, and what one should do, that's introverted sensing. This is my duty. 'di ba? responsibility ko na klaruhin ang isyong ito dahil mahalagang mahalaga po ang aspeto ito para sa akin. Uh, I have a responsibility sa aking pamilya, 'di ba? Uh, to clear things like this because I, I... He's so focused on his family, uh, on on his friends, that's extroverted feeling. Kasi responsibility ko to sa para sa kanila. Ayokong masaktan sila or whatever. I love my wife. I love my my family very much. My kids. That's why I'm saying that it is not true. Okay. It is not true. That's introverted thinking. True, true or false judgment, and at the same time extroverted feeling. Because I care about my family. I care about my my the people uh, that that I'm close with, and it, it it's not about how I feel, but it's about how other people feel. Extroverted feeling, right? Sabi mo kanina nagdadalawang And so far, he did he did not initiate anything. So a bit responding. Isip ka. Ah, uh, so you may have chosen not to answer my question, dahil ang pangamba mo ay hindi uh, matatapos. Hindi kasi sa totoo lang nung nung una parang pinagtatawalan talaga namin. Paano paano nangyari? May... Anong pangamba mo? Sabi ni Tito Boy, kapag direct ka, ito yung worry ko, blah, blah, blah. Pero informative siya. So, he told the story again. Ito, pinagtatawanan namin, ganyan. And then... Namin-minin kayo ni Kami ni Marian, pinagtatawanan namin siya. So, parang... Um, pero dumating na nga din sa punto na, um, napanood niyo ba? Napanood niyo? Sinabi niyo kanina. At napanood siya. Uh, na marami oh. rin nakapanood. Siyempre, natural lang din na may mga nagtatanong sa akin. So, yeah, once and for all, uh, I'm clarifying na hindi siya totoo. Maraming salamat. Responding again and a bit of control. So you notice how he's taking his time, his sweet time answering the question, di ba? At yung answers niya nagre-revolve around yung question ko ano lang yung question. Wala siyang ini-initiate na uh, something new talaga. So responding yan. Bothersome kasi yung pagkalatag ng kwento. Why is this not dying? Um, I really have no have idea. No idea. I have no idea. Hindi dahil sa pumutok ang yung pelikula. Hindi <laughs> mahirap, yun? ay, ay, mahirap magbigay ng mga speculation tungkol uh -oh. Dahil sa totoo lang, fir first time ko na mapunta sa ganitong ano, sa ganitong sitwasyon. <laughs> uh -oh. First time ko ma-experience 'to, introverted sensing. Diba? So, Patawad, uh, I have to ask you that question. No, no, it's okay. And I, I, think I, I, I'm, I'm okay that I cleared it because uh, kailangan po talaga. At uh, eh, dahil mahal kong pamilya ko, eh, kailangan uh, maging klaro yung mga bagay na ganito. okay, extroverted feeling. So about my family and what my, my family would feel and still control and responding. Diba? Check tayo ng iba pang interview kasi who knows, di ba, if nagko-cognitive transition lang siya. Paano mo na tinanggap itong role? Na in love ba kayo sa script? No, una siyang napit sa amin, hindi pa siya screenplay. So, ah, uh, sa tat ang tanong ni Oji Diaz, na in love ba kayo sa script? Kapag ka-direct ka, oo or hindi. Pero since informative siya, tasabihin niya ulit yung story wa, on how it came to be, di ba? Informative. Konsepto pa lang siya. Naikwento sa amin siya ni Enrico Santos, yung, yung creator. Doon pa lang, nung kwento na niya yung mangyayari, super interesado na talaga kami. Hanggang sa nung nabasa namin yung script. So I think it medyo magical pa yung nangyari dahil after reading the script, iba yung sapol niya sa akin. I mean, personally, uh, baka iba yung kay, kay Marian. Pero iba yung impact niya sa akin. Nasabi ko, Iba yung impact niya sa akin. Iba yung na-experience ko dito, introverted sensing. Pero, somehow, mapapansin mo parang may pagka-movement siya dito. Uh, you can notice yung hand gestures niya din. Grabe, script pa lang, eh parang without spoiling anything, meron akong gustong gawin sa sarili ko, baguhin ninyo in a good way para hindi ko maulit yung pagkakamali ng character dito. Okay. So, yung feeling ko na yun, sabi ko, gusto kong maramdaman din sana ng manonood. So, si Marian, paano ka na wanting to make other people feel certain things. I want you to feel this way, extroverted feeling. Convince na bumalik sa pagpipilikula. <laughs> Sabi ko nga, um, kahit sino siguro gumanap dito, tatakbo talaga yung pelikula kasi ang ganda-ganda talaga niya. Nakakabilib yung... so mamaya, check natin how compatible they are. Si Marian siya kasi ding dong. Mga ganitong mga scriptwriter na okay. yung after nila mapanood yung pelikula, ano bang magiging impact nito para sa kanila? Malaki. Mm -hmm. <laughs> Ako na nagsasabi sa iyo. Parang tusok ang puso mo. At ano ha, gaya na nabanggit ko sa kanina nung una tayo dumating, kayo ang kauna-unahang audience. Banggit ko sa kanina nung una tayo dumating introverted sensing and nag-initiate siya doon credits ng pelikulang ito right after its uh, final edit and mix. Oh. Ito na rin yung, ano, yung point na sososyo ako dito kasi maganda yung proyekto. Kaya nandoon na Agosto 2. Oo. Uh, umpisa pa lang, klaro naman na uh, kasama kami doon sa, sa buong proseso. Pero klaro din sa aming partners na, let's say, ang Star Cinema, they will take care of, uh, you know, the production, the production and the conceptualization and everything. And then sa back end, doon na lang kami nag-uusap-usap. Mm -hmm. So pagdating sa final uh, decisions on, of course, yung creative, si Star uh, took the lead. Tapos yung mga ibang bagay, nagko-collaborate -co na. Mm -hmm. So ano ba yun? ay tin sistema namin uh, in making this film systematic Syempre naniniw bago ka ba doon dahil producer ka at the same time ikaw yung isa sa bida doon So nako-conscious ka ba Oh my god baka malaki na yung gastos baka umulan at ano lahat dito May ganun ka ba Wala um kasi alam ko yun eh pag inisip ko yun masisira diskarte ko doon sa oh. Pag inisip ko yun masisira yung diskarte ko the subtract awareness of what ifs, what might happen, extroverted intuition ulit, and If I may add, no, so ako, believe na believe talaga ako sa kanya dahil ang maganda kasi sa amin, malinaw yung kung saan kami accountable, kung ano yung tasks. Halimbawa, ako magsiset ng house rules, siya mag-implement. So parang gano'n. Mm -hmm. So malinaw yun. So kung yari, nasa implementation sa, let's say, may sumuway, pagkakalita, hindi ako makikialam doon. Pero pagdating sa rules, yun yung, yun yung task ko, gano'n din naman sa sakit. ko so, nire-respect niya yung jurisdiction, tas ako nire-respect at nagsusuportahan kami. So di hira naman yung pagkakataon na may mas superior sa isa. Ito yung sistema namin in our relationship, in our family, as a husband and as a wife, systematic. And also, hmm, may pagka-movement siya dito. ah uh... sabi because I think mas nananaig yung Plus, isa lang ang kinatatakutan ko eh. Yun yung Panginoon. And kasi kung yun yung guiding principle mo, ganun din ang gagawin mo sa tao, sa lahat ng tao. Whether mm. asawa mo siya or anak what ifs, abstract. Or even coworker? Kasi pag classify mo kasi yung respeto, iba-ibang eh, levels of respect yan. Pero parating kapag iisipin mo kung saan ba nag-emanate -e itong fear na to, dapat Iba-ibang levels of respect, again, sinis, sinis, ah, sinistematize niya yung, di ba, yung respect. Kasi ang tanong lang naman is that something that uh, he would want. Para hindi rin ma maligaw at mali Is that something he would want? Extroverted intuition, I want to give you what you want. his, 'di ba? Kasi kung siya lang yung respeto lang sa spouse, eh marami kayo ibang pwedeng gawin. Baka pwedeng sa spouse mo, okay ka, pero sa coworker mo hindi na pala. Mm. 'Di ba? About the what ifs, he is abstract. So parang nagko-cognitive transition siya sa video na to, 'di ba? So mag-check pa tayo ng ibang interview. Mag-meld ka together with that world otherwise wala, you're parang you're out of place. You're you don't belong. Mapapansin right. so, niyo dito sa video na to, yung nag interview sa kanya, ang dami nang sinabi, ang haba na nung sinabi. Pero hindi siya nagbabat in masyado. Nakikinig lang siya. And parang I can see that as more of a responding more of introversion kesa sa yun extroversion pero tignan pa natin in that scene di ba you have to be present kung so, gaano kahirap maging isang <laughs> <laughs> oo ba ah uh, di, natawala ako sa sinabi mo na um, para nga masabing magaling yung acting dapat hindi mo kang nag-acting totoong totoo yan kasi yun yung kasukatan uh, sabi nga ni Sir eh, hey, So, totoo yan. Introverted thinking. Like uh, going back to what I said uh, a while ago, there there should always be a part of yourself that uh, you know you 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 give or you put on the table. Kasi part of yourself that you put on on the table, um, abstract concept, abstract. Ibig sabihin, paano mo may interpret yung ibibigay sa iyo na karakter kung wala kang pagbabasihan sa iyo kung kung baga sabi ka, you can't give what you don't have. ba? Diba? So you have to have that experience or maybe that mindset. Kung yari, experience ulit, ba? Diba? Humuhugot sa sariling experience. That's what SINE users do. They learn best through experiencing something. Unlike sa mga SENI -E user, they don't need to experience it. They can just uh, parang mirror what they see. Pero mga SINE user, Uh, the best teacher for them would be experience. Gaganap ka ng isang uh, isang siraulo. Diba? You saw how he paused. Diba? Typical for mga control. Kasi uh, tawag nito, hindi sila yung bira lang ng bira. Unlike yung mga movement type. They really plan what they're going to say. Kasi focus sila sa outcome okay lang ba tama ba yung term yun? Uh, so, wala sa tama. pag-isip. Baliw. Yung... Oh. <laughs> si Raulo, baliw. Oh. Lahat naman tayo baliw eh. Di ba? Lahat naman tayo may pagkabaliw. So, Lahat tayo may pagkabaliw. That's what, this is what I think. Introverted thinking. This is what's true. Di ba? Pero yung pagkabaliw na moment ko, ako lang nakakaalam nun. Hindi naman, hindi ko naman sinasabi. Diba? Yung pagkabaliw na moment niya, blah, blah, blah. He's talking about abstract concepts eh. Abstract. Nasabi sa asawa. Uy, baliw ako ngayon ha. Hindi, di ba? Tinatago mo yun eh. Kasi uh, isa siyang pakiramdam. Isa siyang pakiramdam. And Isa siyang pakiramdam. It's an abstract concept. Something that you don't see, di ba? Abstract. Hindi siya itsura. Isa siyang pakiramdam. So kung ngyari, baliw yung sa sa'yo babalikan mo ngayon yung pagkabaliw mm. na ikaw lang nakakaalam kung anong anong pakiramdam. Babalikan pahirap. mo yung experience mo, di ba? sensing, so tapos na tayo dyan sa so cognitive functions, uh, S-I-N-E-F-E-T-I, -E -E so... Ramdam ng baliw. Kasi hindi mo gagayahin yung baliw na naparod mo sa TV dahil oras na ginaya, ginaya mo yon ah, mm. <laughs> um acting na. <laughs> oh, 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 oh. Sure na tayo dyan. He's an intuitive. So, may may ganun. So, again, uh, going back to yung statement ko kanina, it's a, a constant quest para hanapin yung, sci yung science behind it. Pero hindi mo talaga siya mahanap. At yun yung exciting para sa akin, yung that pursuit. It's always a pursuit every time, every time I perform. And um once na makuha... Constant quest, abstract pa din yun eh. And that's, ano, ang minensyon niya pa, sci science behind it that systematic pa siya na ikaw lang din ang makakaalam para siyang magic yung pakiramdam pero minsan sinasabi nila good take pero sa loob mo parang ha nilo niloko ko kayo hindi naman totoo yun eh yeah. pero may, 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 mga panahon nag- it's all about the true and false ganon mm. pero may panahon talaga na tumutugma lahat at yun para sa akin yun yung, yun yung parang magical eh, syempre, at the end of the day nandito kami to tell stories eh. Hindi naman yung story namin. Kung hindi yung... This is the outcome. Control. This is... This should be the outcome. To tell stories. You know? Kwento nung, nung, uh, nung material. So I think enough na to. This is more than enough. Although, kanina, mukhang nag-cognitive transition siya dun sa second interview na parang may pagka-movement siya and uh, nakita pa natin na nag-initiate siya a bit. Pero for sure, T-I-F-E, S-I-N-E. So that's, that makes him one of the crusader types, NTP, j Quadra. And then yung interaction style niya, informative responding control. So check natin dito. Informative responding control nandun niya sa fourth row. Sila yung mga background type. Eh, yeah. So, tanggal na yung first row, second row, and third row. So, sabi natin, nasa SFJ and TP quadra lang siya. So, tanggal na yung ISFP, tanggal na yung INFP. So, it's a battle between ISFJ and INTP. And nakita ko, maraming sumagot na ISFJ. Marami nga naman ng similarity sa mga ISFJ and INTP. Pero sabi natin, abstract siya. So, tanggal na yung ISFJ. So, he could only be an INTP, also known as the engineer. So, Ding Dong Dantes is an INTP. Sana yung INTP? Ayan. Background type. So, actually, medyo mahirap talagang makuha to. Kasi parang, um, I look at him as parang ESFJ subconscious focus. So, ayan, sino mga personality type niya si Tom Holland, Toby Maguire, uh, Mark Ruffalo. Sino pa ba? Kung sa Pilipinas naman si Vic Sotto, 'di ba? ITP. Uh, Alan Peter Peter Cayetano. Ayan. Sino pa ba? 'Yun lang so far. So ayan, INTP siya. So Ah, uh, tignan natin ngayon yung compatibility naman nila ni Marian. So INTP and INTJ. 'Di ba? We type Marian before us an INTJ. So uh, among the 16 type, ang second most compatible sa mga INTP ay ang mga INTJ. Ito 'yung tinatawag natin na silver pair. Um ito 'yung relationship wherein uh, mataas yung respect nila with each other yung mga silver pair relationship. I'll talk more about that in the future. So, it's a good thing, di ba? Very compatible sila. So, ayun nga, nakita ko, ang daming nag-answer ng ntp, NTP SFJ, which which is a good thing, kasi nakita nyo talaga, nakuha nyo talaga yung interaction style niya. Actually, ako din, parang I, uh, before I typed him, ang nasa mind ko, NTP, pero I'm more leaning to ENTP, the ENTP side, kasi nga, di ba, how can you host a talk show or or a variety show, di ba yung Family Feud, uh, being an introvert, di ba? Pero nung pinanood ko yung Family Feud, nakita ko na hindi talaga siya ENTP. <laughs> Kasi nga, hindi ganon, hindi siya nag-initiate masyado, di ba? And uh, medyo parang nakikita ko yung awkwardness niya. Hindi ganun ka-natural sa kanya yung pag initiate and pag-extrovert. So he's more of an INTP, uh, an introvert. Dagdag ko lang, may nakatama ng personality type ni Dante, si Core or Core, eh, yung nag-request nito. So, ayan, good job. Ayun lang, thank you so much. Sana na-enjoy nyo to. And I'll see you sa next video.